Hello mga uncles, na for today's video, pamatian ta ang mga mensahe sa aton mga friend. Mag-friend man ni Uncle Gameboy Murata Valenzuela mga uncles. Kaya babiyahe na sa mga uncles going to Manila, mga balik na sa iya Cobra. So, pamatian ta mga mensahe sa friend ni Uncle Gameboy Murata Valenzuela mga uncles. So, Dahil mambal ko lang ngayong kola break. Ado ko sa mayo na lang yung bra. Ikaw I love you, I love you darling. Ingat ka palagi. So mga uncles no, ari di si Jimster Valenzuela naman ko na sa ako ng iya mambal. Kaya nga nga utol mabalik sa Manila. Mambal pabalik na sa Tigawon na. Mambal ko lang ngayong break. Break halong isla si mo ah. Importante kaon git. Mambal may wala break. Stay safe, stay cool, stay happy lang. Ano lang, perfecta, God bless. Sorry din mga uncles, si Paul no. Tungkol na sa ako nung iyang last nga message kay Uncle ang pre kay mabalik na sa Manila ka. Ang mambal ko lang si mo pre kalungi ulo mo. Babaya, Prek! Anong mambal mo siya? Halo ka pa may simang mo ba diraan? Sige, ala ka ng tubog na. Bahala ka na sa buhay mo. Tago ka naman. Huwag ka lang kang magbalik ka, may dala ka na. Madalo niya. Karuan niya, kanya obra, halungan niya. Mula na, kaya ako matay na sa atin. Mula nga, mabuot niya matay. Hello mga ka-uncles, makulay na karoon si Big Boy Murata Valenzuela sa Manila. So, ano mambal mo sa aton yung mga tropa nga mga bigyan. Hindi mo ko din sa tambay naman. Mambal ka lang. Salamat ka sa puli o diyo na wala mahigo. Kasi ako kanta. Kasi ino yung mga libre niya ko. Minsan tawin lang ko sa inyo. Paano mo mayo ko? Amo na pinakatabes na yung Dahil na problema ko makakita ka na mayo. Dahil na problema ko mayo. Kami yung okasyon lang. Kung wala okasyon wala eh. for my birthday, kasal, no, bunyag, anong okasyon ng May kasama. Tapos mga budget. Ang yara sa rin. Ginagap niya. Paglang ka niya. share yung blessing sa pat na. Para sa tumigo. Si puli material mga may okasyon. Mga pista. Mga planay naman pa. Mga grupo. Sa iyong mga pagbakasyon, Bimboy Murata Valenzuela, nag-enjoy ka man. Enjoy lang ko sa akong bakasyon na medyo madali lang. Pero masubukan puli lang para kailangan na sigado man. Sa pamilya. Importante, nakapuli, no? Nakapuli lang ta, nakakita mo sa lugar na katruman na muman Japon. Nakita mo yung pamilya, no? Nakita ko sa pamilya na hitas na nakapuli ko. Nagkapod pero na pag tulong ni Mayo lang masip na amon travel ko sa amon sa kailangan. Makaugrami sa Mayo. Mula pre yan.